ulap po, para ano na yan, ulan na yan, oh, kapaangitin. Mga Santa Rosa na, ulan na. Ayan. Yan o. Kamuha mo umuwi. Pangalan tayo ng next day. Pag si Johnson ang inasawa ko, hindi na kailangan magtrabaho. Editorial, kaya matalino at creative. At sarili siyang company. Maliit lang pero marami namang parokyano. Alam mo yung mga nag-edit ng video at pictures sa mga kanal. Ganoon, yun yung business niya. Mag-apply ka na lang bilang girlfriend. Sure ako tatanggapin ka niya. Joke lang, ito naman. Langit na lang ka rin. Pero ito sasabihin ako sa'yo sikreto. Kahit ka ni Johnson. Hindi na. Oo nga. Yan ang mamamaya, magme-message sa'yo yan sa Facebook. Ano ba yan? Bakit? Hindi mo ba siya type? Ayoko sa foreigner. Gusto kong pumrosinin pa rin. Siyempre, makabayad tayo. Try mo lang. Mabait na tao yan si Johnson. Only child yan, kaya pinalaki na maayos ng mga magulang niya. Ewan ko sa'yo, Rick. Sige na, uwi na ako. Na lang tayo magkita. May lakad kami bukas, ipapasyal namin si Johnson. Sama ka? Sige, basta libre mo. Oh sure, walang problema. Ako bahala. Pilit na nirereto sa akin ni Rick ang kaibigan niyang si Johnson. Kahit na nung nasa ibang bansa pa raw sila, madalas na niya akong ibida sa mga kwento niya. Johnson, mabait at maginoo ha. Kaya nga, hirap ako makapag-usap sa kanya. Nagdala ako sa para masabi hanggang sa isang araw, formal na sinabi sa akin ni Johnson ang intensyon niya na ninawan ako. At kung saan naman ako makatukusin sa itsura at ugali ni Johnson, hindi mahirap na ulo.
hukay na hukay. Grabe. Ay, nako. Grabe ang pagbuhukay. Ito, pwede meron. May kulay. Ano naman? Center Island na ako. Galing oh. Kanina, ukay. Finish product. Dito ako pinanganak. Dito rin ako dapat mamatay. You know? Yun lang. Kahit mahirap ang buhay dito, mas gusto mo pa rin mag-stay dito sa atin? Oo naman. Galing. Marami na akong alaala rito eh. Dito na ako nakabuo ng pamilya, ng kaibigan, at kung Pero ano-ano ginit pa. na ako talaga para makakita. Takot lang kayo mag-English eh, kaya ayaw nyo. Isa pa yun. Pero kayang din naman kapag hindi kayo pumayag na tumira sa ibang bansa. Maraming Pinoy doon. Tanong, may opportunity ba? Paano kung meron? Meron? Ano nangyari yun? Nag-apply ka ba ng trabaho sa Amerika? Ay, nakuha na. Congrats! Paano naman ako makakakuha ng trabaho sa Amerika eh? Wala nga akong tinapos. Eh, ano yung opportunity na sinasabi mo? Si Johnson kasi, yung kaibigan ni Rick, naniligaw sa akin. Talaga? Ang lakas naman, anak. May nasaktuntan sa wakas. Ay naman eh. O, tapos ano? Sasagutin mo ba siya? Sa tingin niyo po, ay bakit ako ang tinatanong mo? Dapat ikaw ang nakakaalam niya. Kung ako lang din naman ang tatanungin, ano ba ito? Oo, no? Ganun naman pala eh. Teka nga lang. Sasagutin mo ba sana ay gusto mo makapunta sa Amerika? O sasagutin mo siya kasi mahal mo siya? Magkaibang bagay yun, anak. Yun na nga po ang problema eh. Medyo nagugulaan pa yung feelings ko. Alam mo kung ano ang dapat na gawin mo? Ano po? Huwag mong madaliin yung puso mo. Kung hindi ka pa sure, huwag ka muna sa desisyon. Kung ang rason mo